Rose Martan, binaha ng batikos dahil sa kanyang mensahe sa gitna ng bagyo. Nakakuha ng matinding kritisismo si Rose Martan sa social media matapos niyang ipahayag ang kanyang saloobin tungkol sa kanyang guilt sa gitna ng pananalasa ng bagyong Karina sa Pilipinas. Sa kanyang post, sinabi ni Rosemar na mahirap para sa kanya na isipin na siya ay komportable habang may mga tao namang naghihirap dulot ng masamang panahon. Ang hirap isipin na habang kami ay nakahiga sa malambot na kama, may mga tao sa Bicol na hindi na alam kung paano iligtas ang kanilang sarili mula sa baha at bagyo, pahayag ni Rosemar. Hindi nakapagpigil ang mga netizens sa kanilang pagkadismaya sa kanyang sinabi, kaya tinanggal agad ni Rosemar ang kanyang post. Ang iba sa kanila ay nagkomento na tila hindi niya naiisip ang mga tao na nasa masamang kalagayan. Bakit pa niya pahihirapan ang sarili niya? Di ba't mas mabuti kung tumulong siya sa mga nakikita niyang naghihirap? Upang guminhawa man lang ang pakiramdam niya, isang netizen ang nagtanong. Isa pang netizen, si Hala, ay nagbigay ng matinding pahayag, komportable ngayon sa pagdating ng Panginoon. Sana maharap mo siya. Ipinakita ng mga komentong ito ang pagkadismaya ng mga tao sa insidente at ang kanilang pagnanais na ipakita ang halaga ng pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga oras ng sakuna samantalang ang mga kritisismo ay patuloy na umuusbong, nagbigay naman ng depensa ang partner ni Rosemar, si Marky Tan. Hindi perpekto si Rosemar, pero pagdating sa pagtulong sa mga taong nangangailangan, maaasahan nyo siya. Hindi yan puro salita lang. Ngayon nyo masusubukan si Rosemary Tan pamulaklakin, Ania. Sa kanyang pahayag, sinikap ni Marky na ipakita na may mga pagkakataon na handang tumulong si Rosemar, kahit pa may mga pagkukulang ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa mga isyo ng sensitivity at responsibilidad sa mga pahayag na inilalabas sa social media. Sa panahon ng krisis, ang mga tao ay naghahanap ng mga dahilan upang magkaisa at tumulong sa isa't isa. Mahalaga ang pagkakaroon ng empatiya at pag-unawa sa mga damdamin ng ibang tao, lalo na kung sila ay nasa ilalim ng pagsubok. Ang mga ganitong sitwasyon ay dapat isaalang-alang ng mga tao, lalo na ng mga public figures. Ang kanilang mga salita ay may bigat at maaaring makaapekto sa damdamin ng publiko. Mahalaga ang pagkakaroon ng tamang mensahe, lalo na sa mga pagkakataong puno ng emosyon at kahirapan. Sa kabilang banda, ang depensa ni Marky ay nagpapakita ng halaga ng suporta sa mga mahal sa buhay sa panahon ng pagsubok. Ang pagkakaroon ng taong handang umintindi at umalalay ay mahalaga upang mapanatili ang katatagan at tiwala sa isa't isa. Sa kabuuan, ang insidente ay nagsilbing paalala sa lahat na ang bawat pahayag ay dapat pag-isipan ng mabuti. Sa mga pagkakataon ng sakuna, ang pagkakaroon ng pagkakaisa at pag-unawa sa mga sitwasyon ng iba ay makakatulong upang makabuo ng mas matibay na komunidad. Ang empatiya at pag-unawa sa mga karanasan ng iba ay mahalaga upang mapanatili ang magandang samahan sa lipunan, lalo na sa mga panahong puno ng hamon at pagsubok.